right here, Donovan. Weekday, 9 a.m. sa GMA. Gee, so refreshing morning. Sige, sa magandang start ng day. Ito na ang bagong UH Barkada Mateo 20 Challenge. Unang 8:30 a.m. sa GMA. Shoot ka doon. There's got to be a thing ready with coconut. Kabila. Barbero. Matutungan na. Sige. Yan, taas. Sa ilalim. Dito. Yan o. Sige. Dito. Yan. Mamaya mo sa client pagka ganun mo. Ano pa?